Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Los Santo. Taong 1961, Norzagaray, Bulacan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbabantay ng kanyang mga apo, itong si Los Santo. Yun na lamang ang kanyang pinagkakaabalahan sa kanilang tahanan, gawa ng hindi na rin siya gaanong nakakapagtrabaho. Kapag wala ang kanyang panganay na anak, siya ang nauutusang magbantay sa mga anak nito. Hindi naman nagrereklamo si Los Santo sa kabila ng kanyang katandaan, gawa ng para sa kanya, isang marangal na gawain ang pagbabantay sa mga apo. Bagaman uugod-ugod na siya, pilit niya pa ring binabantayan ang tatlong bata nang sa gayoy masigurong panatag ang isipan ng kanyang anak habang yon ay naghahanap buhay. Masaya naman kahit papaano si Los Santo dahil kahit minsan lang nagagawa siyang mabilhan ng kanyang anak ng mga bagay na kanyang gusto. Isang albularyo si Los Santo noong kabataan niya. Nagbagong buhay lamang siya dahil nakapangasawa siya. Nang malaman ng kanyang maestro na meron siyang iniibig, kusang winaksin nito ang binubuo niyang titulo sa larangan ng panggagamot. Bagaman masakit sa kanya ang ganoong bagay, pinili niya pa ring tahakin ang landas ng isang ordinaryong tao. Maraming natutunan si Los Santo sa kanyang maestro. Isa na dito ay kung papaano magtanggal ng sapi sa katawan ng tao. Kaya niya ding makipagtagisan ng kakayahan sa mga katulad niyang albularyo kung yon ay kanyang nanaisin. Hindi man sa pagmamayabang pero kahit hindi totoong albularyo itong si Los Santo, hindi niya maipagkakaila ang bisa at lakas ng kanyang mga natutunang aral. Kung hindi niyo kasi na itatanong, ang albularyong maestro niya noong bata pa siya ay kilala bilang isang dalubhasang manggagamot. Wala itong kinakatakutang mga nilalang sa kaliwa dahil unang hataw lamang nito ng kanyang tinatangang latigo, lahat ng demonyong nakapaligid sa kanya ay napapaluhod dahil sa sobrang takot. Sa halos humigit ilang dekadang pamamayagpag nito, nabalitaan na lamang ni Los Santo na nagkaroon na palayo ng bagong disipulo. Bago mamatay ang kanyang maestro, pinili nitong muli siyang makita para naman kahit papaano makumusta nito ang kanyang pangkaraniwang buhay. Magmula noong namatay ang albularyong yon, pakiramdam ni Los Santo kulang na ang katauhan niya. Nagbago lamang ito noong isinilang ang kanyang nag-iisang anak na lalaki. Sa kabila ng kanyang mga kalungkutan, ibinuhos niya dito ang matinding pag-aaruga. Inakala niya ding magiging masaya na ang kanilang buhay sa kabila ng mga masasalimuot na pangyayaring naranasan niya, pero muli na naman silang binalot ng kalbaryo nang mismong ang kanyang asawa na ang binawian ng buhay. Dahil sa pangyayaring yon, ilang taon na naman siyang binalot ng matinding kalungkutan at kawalan ng pag-asa. Sa pagtanda niya, halos iilan na lamang ang mga tao sa kanilang lugar ang nakakakilala sa kanya. Yung iba, inakala ngang patay na siya pero hindi naman nila yun gaanong pinagtuunan ng pansin. Para kay Los Santo at sa anak niya, hindi na mahalaga ang sasabihin ng ibang tao sa kanilang pamilya. Yun na din ang naging rason niya kung bakit pinili na lamang niyang manatili sa loob ng kanilang tahanan hanggang sa kanyang pagtanda. Sa ilang taong pagbabantay ni Los Santo sa kanyang mga apo, nasanay na siya kahit papaano. Siya na ang nagsisilbing ama't ina ng mga ito sa tuwing wala doon ang kanilang mga tunay na magulang. Si Los Santo na din ang nanggagamot sa kanyang mga apo kapag meron yung nararamdamang kakaiba sa kanilang mga katawan. Sa pagsapit ng buwan ng Marso, naging kampante naman kahit papaano itong si Los Santo gawa ng palagi niyang nakikitang malakas ang pangangatawan ng kanyang anak
kapag umuwi yon sa kanilang tahanan. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, meron na pala itong iniindang karamdaman na pilit nitong tinatago sa kanila. Nagulat na lamang siya pagsapit ng isang umaga nang masipat niya yung hindi makatayo sa higaan at napakainit ng pangangatawan. Pilit niya yung nilapatan ng paunang lunas pero hindi yun sapat upang mapahina ang karamdamang iniinda nito. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti niya munang tanungin ang kanyang anak kung ano ang ginawa nito bago nagkasakit. Ngunit dahil sa tindi ng nararamdaman nitong sakit, bigo siyang mapasalaysay ito ukol sa mga bagay na kalimitan nitong ginagawa sa kanilang trabaho. Ayon sa kanyang anak, noong araw na umuwi siya sa kanila, may nararamdaman na talaga siyang kakaiba sa katawan niya. Nag-umpisa lamang ang kakaibang pakiramdam na yon noong inalok siya ng isa niyang katrabaho ng pagkaing dala-dala nito. Dagdag pa ng anak niya, hindi niya maipaliwanag ang nangyayari sa loob ng kanyang katawan sa kadahilanang para itong hinahalukay sa sakit. May mga nararamdaman din siya doong gumagapang na animoy merong mga bulate ang loob ng kanyang tiyan. Matapos itong marinig ni Lusanto, minabuti naman niyang pag-isipan ng maigi ang karamdaman ng kanyang anak. Nag-aalangan pa kasi siya noong tumungo sa albularyo, gawa ng ang pinakakilalang albularyo sa kanila noon ay ang disipulo ng dati niyang maestro. Sa pagsapit ng hapon, bigo pa ring malaman ni Lusanto ang karamdaman ng kanyang anak. Dahil sa wala na silang pagpipilian, nagpasya na ang asawa nito na patingnan nito sa albularyo. Upang magawang malaman ni Lusanto ang karamdaman ng kanyang anak, naglakas loob siyang sumama doon patungong baryo. Sa pagbagtas nila ng daan, halos hindi naman mapakali ang kanyang isipan dahil sa dami ng mga katanungang paulit-ulit niyang naiisip. Pagdating nila sa bahay ng albularyo, mahinahon naman siyang kumatok sa pinto nito habang binibigkas ang pangalan ng matandang naging tagapaghalili ng dati niyang maestro. Maya-maya pa, nang marinig naman ng may-ari ng bahay ang pagtawag niya, agad naman siya nitong pinagbuksan habang nagwiwika ng, "Marami pa akong pasyente. Bumalik na lang kayo bukas." Matapos nitong makapagsalita, bahagya namang natigilan ng albularyong yon nang masipat nito ang pagmumuka ni Lusanto. Sa isang iglap, bigla sila nitong pinapasok habang masaya itong nagwiwika sa kanya ng, "Lusanto, mabuti naman at napabisita ka. Matagal na panahon na din kitang hindi nakikita. Kumusta ka na? Kumusta ang buhay may pamilya?" "Ayos naman ako, Dagoy. Masaya ako't nasa mabuting kalagayan ka rin. Pasensya ka na sa aming pang-istorbo. Itong anak ko kasi may nararamdamang kakaiba. Kanina pa yang ganyan. Sa katunayan, paggising niyan, napakataas na ng lagnat niya." Sagot naman dito ni Lusanto. Nang marinig ito ng albularyo, agad naman itong tiningnan ng kanyang anak na nakaratay sa banig. Habang binabalutan niya yon ng paunang dasal, may napapansin itong kakaiba sa katawan ng anak niya. Matapos itong matingnan ng albularyo, inilahad nito kay Lusanto na mayroong bukol ang kanyang anak sa may bandang tiyan. Hindi niya rin kayang kontrolin ang paglobo ng katawan nito na parabang meron doong nagmamanipulang kakaibang nilalang. Naniniwala rin ang albularyo, paniguradong kagagawa ng mambabarang ang mga nangyari sa anak ni Lusanto. Sa pagpapatuloy ng pagtingin nito sa binata, kinumpirma na mismo ng albularyo na nabarang ito. Ang labis lang nitong ipinagtataka ay kung bakit sa loob lamang ng maikling panahon nagawa nitong mapakapit ang sumpa sa anak niya.
Bagaman malabo para sa albularyo ang tungkol sa pambabarang ng nilalang, nagpasya yung wag na muna itong laanan ng pansin. Matapos nitong lapatan ng ikalawang lunas ang anak niya, mahinahon naman itong sumenyas ukol sa hangad nitong makipag-usap ng silang dalawa lamang. Dahil sa wala namang pagpipilian si Lusanto, kung kaya't napilitan na din yung sumunod sa albularyo. Sa pagdating nilang dalawa sa likod ng bahay nito, seryoso naman siya nitong tinitigan habang nagwiwika ng, "Alam mo, Lusanto, maraming bagay ang hangad kong maitanong sana sa iyo. Mahirap mang aminin pero magpahanggang ngayon, tinuturing pa rin kitang karibal pagdating sa larangang ito. Hindi ko matanggap na hindi ako nagmana ng latigo ng ating maestro. Kung tunay ngang tumatalikod ka na sa larangan ng pagtuklas ng lihim na karunungan, maaari bang ipamana mo ang gamit na yun sa akin? Lugod kong ikaliligaya ito kung iyo itong pauunlakan." Matapos nitong makapagwika, agad naman itong ipinakita sa kanya ang 5 libretang matagal na nitong tinatangan. Ang bawat isa sa libretang yon, nagtataglay ng mga karunungang ni minsang hinangad ding makamit ni Lusanto. Makalipas lamang ang ilang minuto nilang pag-uusap, tila bang inaalok na siya ng albularyo na magpalitan sila ng mga gamit. Kahit sa mga salita nito, ramdam na ramdam niya ang matindi nitong pag-aasam na makuha ang ipinaman ng latigo sa kanya ng kanilang maestro. Bagaman wala sa isip ni Lusanto ang makipagpalit ng armas, pilit niya yung kinausap para naman kahit papaano, hindi yung direktang masaktan sa kanyang desisyon. Pagpapaliwanag ni Lusanto sa albularyo na kahit nais niyang ipamana dito ang latigo, hindi niya yun magagawa sapagkat kabilin-bilinan ng kanilang maestro, maaari lamang nilang maipamana ang kanilang mga gamit kapag dumating na ang panahong lilisanin na nila ang mundong ito. Naniniwala din siya, may kalakip na sumpa ang sinumang taong sisira sa ganoong uri ng kasunduan. Nang marinig naman ito ng albularyo, tila ba hindi nito matanggap ang mga katagang binitawan ni Lusanto. Pinapamukha kasi nito sa kanya, mas di hamak na mas magaling ito dahil ito ang naging disipulo ng kanilang maestro. Bagaman masakit yon para kay Lusanto, pinili niyang intindihin ang kanyang kapatid sa pagsasanay. Subalit, kahit anong pagtitimpi at pag-iiwas ang kanyang gawin, tila bang mas lalo lang siya nitong inuudyukan para lumaban. "Ano ba ang pinanghahawakan mo, Lusanto? Kung iisipin, isa kang pagkakamali ng ating maestro. Wala kang karapatang magmana sapagkat hindi ka naman ang naghirap at nanatili sa tabi niya hanggang wakas. Sa akin niya ipinasa ang lahat ng karunungang tinangan niya, kaya ako lang ang may karapatan sa mga bagay na iniwan niya. Siguro kaya mo nakuha ang latigo dahil nagmakaawa ka sa kanya." Nakakaawa ka naman, Lusanto. Nakakaawa ka. Matapos nitong makapagsalita, binunot nito ang kanyang punyal na nakasukbit sa bewang, sabay hamon kay Lusanto ng isang duelo. Naniniwala ang albularyong hindi ito papalag dahil matagal na nitong tinalikuran ang pagtutuklas ng mga lihim na karunungan. Subalit nang marinig niya si Lusantong sumang-ayon sa kanyang nais, tila bang mas lalo pa yung nainsulto. Sa isang iglap, pinasahan niya ng punyal si Lusanto habang inilalahad ang batas ng kanilang duelo. Kahit alam ni Lusanto na hindi na niya matatakasan ng ganoong sitwasyon, pinili niya pa ring huminahon. Bago nila inumpisahan ang kanilang duelo, isa lang ang pakiusap niya sa albularyo. Ayon kay Lusanto, na kung maaari pagtapos ng kanilang duelo, gamutin pa rin ito ang anak niyang nasa mapanganib na sitwasyon. Hindi naman yun tinanggihan ng albularyo, lalo pat isa yun sa kanyang mga responsibilidad na kinakailangang gawin. Matapos ang kanilang pag-uusap,
Dahan-dahan na nga silang lumayo sa bawat isa. May karanasan ka ba sa mga ganitong bagay, Lusanto? Kung hindi pa, mas mainam na sumuko ka na habang hindi pa kita nasasaktan. Konting paalala, kaibigan. Kahit ordinaryong tao ka, hindi kita pakikitaan ng awa. Wika ng albularyo. Huwag mo na akong intindihin. Kaya kong ingatan ang sarili ko. Sige na, sumugod ka na. Sagot naman dito ni Lusanto. Nang marinig naman yon ng albularyo, hindi naman yun nag-alangang sumugod sa kanya. Pagsilay nitong tumarak na sa tiyan ni Lusanto ang kanyang punyal, dahan-dahan naman yung napangiti habang tumititig sa mukha niyang inaasahan na nitong kinakabahan. Subalit sa pagsilay ng albularyo sa kanyang muka, laking gulat na lamang nitong masipat si Lusantong mahinahong nakatitig sa kanyang mga mata. Sa muling pagsilay niya sa nakatarak niyang punyal, doon niya nasilayang may kung anong harang ang humahadlang sa talim nito para tumagos sa balat ni Lusanto. Halos gulong-gulo na noon ang albularyo sa mga bagay na kanyang nasisilayan, lalo pat ang buong akala niya, isang ganap na mangmang si Lusanto pagdating sa lihim na karunungan. Nagkakamali ka sa taong kinakalaban mo, Dagoy. Hindi kita minamaliit pero ang masasabi ko, malayo pa ang pagitan ng ating mga karunungan. 5 taon ang agot ko sa iyo noong nagsasanay ako. Lumipas pa ang 2 taon bago ka nakuha ng ating maestro. Sa tingin mo, ano ang dahilan niya kung bakit pinalis ako sa kanyang puder? Seryosong wika ni Lusanto sa albularyo. Matapos niyang makapagsalita, wala namang nagawa ang albularyong yon kundi ang matigilan sa kanyang kinaroroonan habang malalim na nag-iisip. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na inilahad ni Lusanto ang mga totoong nangyari bago yun kuning disipulo ng kanilang yumaong maestro. Ayon sa kanya, bago pa man siya paalisin ng maestro nila, nagawa na nitong maipasa sa kanya ang pinakamataas nitong karunungang tinatangan. Ayaw ng maestro nilang hindi makilala bilang isang tanyag na manggagamot itong si Lusanto, kung kaya't ang pagpapalayas dito ang naging daan upang mapagtakpan ang karunungan niyang tinatangan. Sa pamamagitan ng dalagang nahulugan niya ng loob, ginamit yon ng kanilang maestro para magsilbi nitong daan ng pagpapaalis kay Lusanto. Dagdag pa niya na ang karunungan ng kanilang maestro na hati sa 2 estado, panggagamot at pangkumbate. Ang pangkumbate dito nakuha ni Lusanto, habang ang panggamot naman ay nakuha ni Dagoy. Yun din ang dahilan ng maestro nila kung bakit sa kanya ipinasa ang armas nitong latigo imbis na kay Dagoy. Dahil sa istoryang ibinahagi ni Lusanto, doon napagtanto ng albularyo ang kanyang lugar. Sa isang iglap, naglaho sa isip niya ang pangmamaliit sa kanyang karibal dahil sa mga bagay na kanyang natuklasan. Maya-maya pa, nang medyo humupa na ang tensyon sa kanilang dalawa, minabuti nilang bumalik na sa loob para maipagpatuloy ang kanyang panggagamot sa anak nito. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad naman ng albularyo sa kanya ang eksaktong lugar ng nilalang na gumagambala sa anak niya. Mariin din itong ipinaalala, hindi pangkaraniwang mambabarang ang nagbibigay dito ng sakit. Matapos naman itong marinig ni Lusanto, agad naman siyang nagpaalam sa asawa ng anak niya na babalik na siya sa bahay nila. Pagdating ni Lusanto sa kanilang tahanan, dali-dali naman siyang tumungo sa kanyang silid upang kunin ang latigong ipinamana ng yumao nilang maestro. Bago niya yun tuluyang hawakan, muli niyang inalala ang mga nakaraan nila habang binibigkas ang mga usal na pangbuhay ng armas. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, nakahanda na ang kanyang mga dadalihing gamit. Pagpatak ng 7:00 ng gabi,
Dali-dali namang pinuntahan ni Los Santo ang tahanan ng katrabaho ng kanyang anak. Hindi naging mahirap para sa kanya na matuklasan ito, gawa ng naninirahan yun sa dulong parte ng kanilang baryo. Sa pagsilay niya sa isang tahanang nakatirik malapit sa puno ng akasya, walang pagdadalawang isip naman niya yung nilapitan habang patuloy na sinisigawan ang mga taong naninirahan sa lugar. Dahil sa kanyang ingay na ginawa, kung kaya't pa isa-isa namang nagsilabas ang mga miyembro ng pamilyang nakatira roon. Pagtitig ng mga ito sa kanya, kitang-kita ni Los Santo ang pagbigkas ng mga ito ng mga buhay na kataga. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na niya tuluyang nasilayan ang lalaking katrabaho ng anak niya na para bang iritang-irita na sa kanyang ginagawa. Hoy tanda! Ano bang ginagawa mo? Gabing-gabi nang ingay-ingay mo pa dyan. Gusto mo na bang mamatay? Sabihin mo lang, hindi magalangan ng mga alaga kong ito para lapain ka. Wika ng katrabaho ng kanyang anak. Matapos namang marinig ito ni Los Santo, doon niya tuluyang napagtanto na kilala na siya ng nilalang na yon. Pagbunot niya ng latigo sa kanyang bewang, bigla naman niyang narinig ang pag-aangil ng mga nilalang at ang mabilisan nitong paglundag sa puno ng akasya. Nang masipat niyang tanging ang katrabaho na lamang ng anak niya ang natira, mahinahon naman niya itong tinanong ng, Ikaw ba ang bumarang sa anak ko? Sabihin mo, aswang, anong kasalanan niya sa'yo? Nang marinig naman ito ng nilalang, nakangisi naman yung tumitig sa kanya habang sumasagot ng, Wala naman, natipuhan ko lang. Bakit? May magagawa ka ba? Sa tingin mo, kaya mo ba tong pamilya ng sigbinan at aswang na alipin ko? Matapos nitong makapagsalita, si Los Santo na mismo ang nagkumpirma na isang ang ganap na mambabarang na nagtatangan ng malalim na karunungan ang katrabaho ng kanyang anak. Alam niyang hindi ito makakaalipin ng aswang at mga sigbin kung wala itong alam sa pagmamanipula ng mga insekto galing pa sa mundo ng mga engkanto. Naniniwala din siya na ang karunungan nito ay minsan na ding nakaharap ng kanyang maestro. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, tanging pakikiramdam lang naman ang kanyang ginagawa. Pagsilay niya sa mga aswang na unti-unti nang nagkakaroon ng mahahabang kuko, buong puwersa naman niyang inihanda ang kanyang latigo. Maya-maya pa, nang bigla nang sumunggab ang mga ito, walang pagdadalawang isip naman niya yung sinalubong. Sa bawat paghampas niya ng kanyang latigo, paisa-isa namang tinamaan ng mga ito na siya namang labis niyang ikinatuwa. Sa pagbagsak nilang lahat sa lupa, inabisuhan niya ang mga nilalang na yon ukol sa lasong tinatangan ng kanyang armas. Ayon kay Los Santo, kapag sinubukan pa nilang gumalaw ng gumalaw, mas lalo lamang nilang pinapadali ang kanilang buhay. Ang lason kasi na nananahan sa latigo, may hahalin tulad mo sa laso ng kobra. Segundo lang ang kinakailangang lumipas para sa mga nilalang na panayang paggalaw sa kabila ng lasong unti-unting kumakalat sa kanilang katawan. Dahil sa naging babala ni Los Santo, kung kaya't karamihan sa mga aswang hindi maiwasang mag-angil habang nananatiling nakatayo sa kanilang kinaroroonan. Nang maramdaman niyang wala ng kakayahan ng mga itong sumugod, agad naman niyang nilapitan ang katrabaho ng anak niya para yayain yon sa isang duelo. Alam niyang wala na yung pagpipilian kundi tanggapin ang kanyang hamon dahil sa mga alipores nitong nagmamasid sa kanilang dalawa. Makalipas lamang ang ilang minuto, inihanda na ng mambabarang ang kanyang mga armas na gagamitin. Habang pinagmamasdan ni Los Santo ang ginagawa nito, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang manatiling nakatayo. Sa pag-umpisa ng kanilang duelo,
Laking gulat na lamang ng mga aswang sa paligid nang bigla nitong masipat ang paggulong ng ulo ng mambabarang. Hindi pa man yun nakakagalaw sa kanyang kinatatayuan, tila bang may kung anong uri ng pag-atake ang tumama sa leeg nito. Matapos ang pangyayaring yon, agad namang pinulupot ni Los Santo ang kanyang latigo. Bago niya nilisan ang lugar, mariin niyang inihabilin sa mga sigbin at aswang na naroon ang tungkol sa taning ng kanilang mga buhay. Bagaman nagmamakaawa pa ang mga nilalang sa kanya, pinili niyang yon ay talikuran. Wala sa bokabularyo ni Los Santo ang tumulong, lalong-lalo na sa mga salot na pumipinsala sa baryo nila. Sa pagbalik niya sa tahanan ng albularyo, nasipat niya ang kanyang anak na nakikipaglaro sa kanyang mga apo. Unti-unti na din niyang nararamdaman ang lakas ng pangangatawan nito na siya namang labis niyang ikinatuwa. Sa paglipas pa ng mga taon, unti-unti nang nabulag itong si Los Santo. Nang maramdam na niyang lilisan na siya sa mundo, ipinasa niya sa albularyo ang tangan niyang latigo. Nang dumating na ang panahong binawian na ng buhay si Los Santo, napag-alaman ng albularyo na hindi pala nito na ipasa sa kanya ang mga buhay na salita sa pagbubuhay ng armas na yon. Dahil sa napag-alaman ng albularyo, minabuti na lamang nitong ibalik sa pinaghihimlayan ni Los Santo ang ipinamana niyang gamit. Pero alam niyo ba na kahit ilang dekada na ang lumipas, patuloy pa ring ipinapasa ng mga disipulo ng albularyo ang tungkol sa kwento ni Los Santo. At nabigyan din siya ng bansag na veteranong disipulo na itinakwil ng maestro. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang ang nakita ko rito sa buong kwento, yung parang pinaka-buod siya na gusto gawin na itong maestro ni Los Santo tsaka yung kaibigan niyang albularyo. Ang gustong mangyari ng maestro nila gawing secret weapon itong si Los Santo. Hindi natin alam, baka merong nakita o merong naramdamang paparating na digmaan yung maestro nila na yon. Kasi parang ayaw siyang ipakilala sa maraming tao eh. Gumamit pa nga ng ibang tao yung maestro niya para magkaroon siya ng dahilan para itakwil itong si Los Santo. Pero ang hindi nila alam, ang hindi rin alam nung kasama niyang albularyo na sa kanya pala na ipasa lahat ng pandigma. 'Di ba? Ang nabigay lang ron sa kaibigan niya yung mga panggagamot, which is okay din naman kasi makakatulong ka sa ibang tao. Pero yung pakikipaggera sa mga aswang o sino mang mga nasa panig ng kaliwa, lahat-lahat yun na kay Los Santo. Siguro, yun lang talaga yung napansin ko. Meron sigurong naudlot na digmaan na predict ng maestro nila tapos di natuloy o naramdaman tapos parang pakiramdam lang naman pala yun pero hindi naman pala talaga mangyayari. Yun lang yung nakita ko sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.